Hello everyone! Ito po muli ang inyong biyaherong coach, PD Master Daniel Calso. Welcome po ulit sa aking YouTube channel. Bago po tayo magsimula, gusto ko lang po kayo munang batiin ng Happy New Year. Ngayon po ay January 1 at ito po ang aking benamano na video. No? At sa video po na to, pag-uusapan po natin yung part 3 ng aking pawn endgame that you must know. Particularly, ang tututukan natin na topic ay tinatawag nilang triangulation at yung shouldering. Ayan. Pero bago po tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aking channel at i-hit din po ang notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod na videos. Ayan. So, simulan na po natin at unahin po natin yung triangulation. So, unang-una, ano po ba yung triangulation? Ang triangulation po ay isang strategy na pwede mong gamitin sa king and pawn endgame. Kung ngayon po mapapansin nyo, may nakasetup po ako na position ngayon. At ang white po ay lamang po ng isang pawn. So, one pawn na pang white. White turns to play, pero hindi po ganun kadali ipanalo to. Kung susubukan mong i-apply yung normal approach. Example po, no? So, dito po, persado naman king d5. Only move po to ng white. Kasi other move will give up the pawn. Immediately, draw na yun. So, pagka king d5 mo, black will play king c8. Ayan. So, atras lang sa harap ng pawn. Kung napanood nyo po yung video ko about pawn promotion, yan po ang number 1 technique para po maitabla yung one pawn na ganito. So, kasi pagka king d6 mo, king d8, d7, king c8, and after king c6, stalemate po. Ito po yung tabla. Kaya pag normal lang na gano'n ang ginawa mo, walang mangyayari. Kaya dito po, kailangan mo pong i-apply yung tinatawag nilang triangulation. So, unang-una, ano ba yung triangulation? Ang triangulation po ay napakasimple lang naman. From the word itself, yung word niya na triangle, so ibig sabihin lang po nun, i-move mo lang yung king mo, in a way, you're making a triangle shape. Yan. Example po dito, so king d5 is force red, di ba? And then, after mong mag-move ng king d5, black will play king d8. So, another thing po, pagdating po sa triangulation, napaka-importante po yung tinatawag nilang key square o yung mga importanting square ng king mo. Ito po kasi, ito pong king c8 at king d5, mga key square po yan. So, ibig pong sabihin yan ganito. Pag yung king mo po ay nasa d5, kailangan yung black king nasa c8 para makatabla siya. Pag wala siya sa c8, hindi siya makakatabla. Bigyan ko lang po kayo ng example. Example, nasa king d5 po pumunta. Kailangan pumunta siya sa c8 para makatabla. Pinakita ko na po yun kanina, yung may move. Ayan, tabla, no? Anong mangyayari pag di siya pumunta sa c8? Let's say pumunta siya sa d8. Then meron ka ng king d6. Basic pawn endgame po to na part 1. Pawn promotion, andun po yan. Yan, panalo na. Makakapag-promote ka. Same thing kung pupunta siya sa king b8. So, ganun din mangyayari. So, king, also. Ganun din. Walang pagbabago. Kaya pagka king d5, pasado siyang pumunta ng c8. Yan po yung key square niya. Another key square po is pag bumalik ka sa c5, kailangan yung black king nasa c7. Ayan. So, bakit? Kasi pag wala siya dyan sa c7, nasa c5 tayo makakapasok. So, importante po yan. Dito po sa opposition na to, ay triangulation na to, yan po yung dalawang key square. So, pag nasa c5 ka, pag nasa d5 ka, kailangan nasa c8. Pag naman nasa c5 ka, kailangan nasa c7. Okay? So, tandaan nyo lang po yun. So, ngayon, dahil nga nasa tama siyang square, nasa key square siya, hindi tayo mag-move forward. Instead, mag-move backward lang tayo. Dito, ayan. King d4. Ang idea po ng king d4, next move natin, babalik tayo sa key square natin. Kasi, ang kagandahan ng king d4 na move, next move, pwede tayong pumunta sa dalawang square na to. Kasi yan po yung key square. Kailangan may access tayo dyan anytime na gusto natin. So, ganun din sa kanya, since ang key square niya is ang c8 at c7, pupunta lang siya sa side kung saan pwede siya pupunta. And that is king d8. Kasi, kukuha niya pa rin yung dalawa niya ding key square.
Okay, since pag pumakit tayo, kuha niya tong K-square na 'to, pag naman pumunta tayo D5, kuha niya din yung D8, C8 na square, hindi pa rin tayo aakyat. Hindi pa rin tayo pupunta sa K-square. Instead, side step lang tayo. King C4. Ayan. So, King C4, kagandahan na naman ng tira na yan. Next move, pwede tayong pumunta sa dalawang K-square. So, obviously, yun din yung dapat gawin ng black. No? Kailangan pumunta din siya sa dalawa. Pumunta siya sa square kung saan makakapunta siya sa dalawang K-square na to. Kaso po, ang problema dito sa position na to, hindi niya na po magagawa yun. Kasi ang mga legal move niya lang, isa, dalawa, tatlo, apat. So obviously, pag pumunta siya dito or dito, imposible na siya makatira dyan next move. So pag pumunta siya dyan, king move ka lang dito, panalo agad. Kaya, eto na lang yung dalawang tira. Ang problema, key-square niya yan eh. So ibig sabihin, pag kinuha niya yan, kukunin natin yung key-square natin. Yan, king d5. At siya na yung titira, mapapanalo na natin, di ba? Winning na yan, tulad ng pinakita ko kanina. Pag naman, kinuha niya itong isang square C7, edi kukunin din natin yung key-square natin na king C5. At pagka king C5, madali na din itong ipanalo dahil lalapit ka na. At makakapture na yung pawn sa A6 and easy win. Yan. So, ganun po kasimple yung triangulation. At kaya siya tinawag na triangulation, ipapakita ko lang. Pagkagaling kasi dito na king, bumaba siya dyan sa D4, nag-king C4, and then bumalik eventually sa D5. Kaya po siya triangulation. Ayan. So, gumawa siya ng triangle na move. Yan. Kaya tinawag siyang triangulation. I want to give one more example about triangulation. Ito medyo madali at mas madaling intindihin. Set up ko lang po ang position. Ayan. Alright. Okay. Ito po. Ito pong position na to, ganun pa rin ang sitwasyon. One pawn up pa rin ang white. White turns to play. Ang problema dito, pag inag-approach ka din ng normal way, hindi din gagana. Ang normal way kasi, pwede kang magtulak lang ng pawn, no? Pwede mong, example, push pawn. Ang problema, check. Pag kinapture niya kasi, kiking move ka lang, gaganin siya, may capture ka doon. Kaso hindi siya ka-capture. Magkiking move lang siya doon sa C8. And after king C8, tabla na po ito agad. Dahil, kahit ano pong itira mo, example, nag-capture ka, dito, tabla na agad doon. Pag naman nagtulak ka ng pawn dyan, tabla pa rin to dahil hindi mo na ma-improve yung position mo eh. Pabalik-balik lang siya dyan sa dalawang square na yan, C8 saka D7. Kasi every time lalapit ka para tulungan yung pawn, mai-stalemate po. Kaya hindi pwede. Kaya dito, kailangan mong gumamit ng opposition. Kasi, kailangan mo pong ma-reach yung similar position but it will be black turns to play. Hindi na po ng white turns to play. Ayan, kasi pag white turns to play, tabla. So, paano mo magagawa yon? By using triangulation. So, first move po is king D5. Pakita ko lang ano pwede niyang gawin. Marami siyang pwedeng gawin. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, isa-isahin natin yung apat. Dito po, pag kinuha niyo opposition, talo agad. Dahil pagka-push ng C6, malaya na makaka-promote yung pawn dahil lumayo yung king. Pag naman nagpunta siya dito, edi makukuha mo naman yung tinatawag nilang opposition. Ayan, nasa isang video ko po yan. Pwede nyo mapanood para mas maintindihan nyo opposition. Ano bang advantage sa opposition? Pag nag-move siya doon, makaka-move forward ka na. Ayan. Forward. Yan. And then after that, push pawn. Pag nag-pawn takes, king move, and promote. Dahil hindi siya ma-stalemate dahil may pawn moves pa siya. Pwede ding bumalik lang siya. Ngayon, makakatulak ka ng pawn with a check. After he go there, it will be mate. Ayan, yun po, ginamit mo lang opposition. Actually, may tatlong klase po ng opposition. At dito, pag pumunta siya ng king d8, yan, close opposition. Pag pumunta naman siya dito, ang kailangan mong gawin dito, diagonal opposition. Ito po yung king e6 lang. Diagonal opposition. Nandun po yan sa isa kong video. Sana po mapanood nyo para mas madali nyo maintindihan at maunawaan yung opposition. Ayan. So, after king e6, ano ba nangyari? Kasi pag pumunta siya dito, ganun din. Ayan. Nakuha mo na yung close opposition by using the diagonal opposition. Kaya, only square na pwede niyang puntahan, king c6. Ayan. After king c6, king d4, of course. At persado na siyang bumalik.
Dahil pag hindi siya bumalik, pumunta siya dito, lalapit lang yung king mo, at ang dali na po nitong ipanalo, magkakapaspon ka pa, sure win na. So, kaya ang gagawin niya, babalik, at pag bumalik po siya, king move, nakuha mo na po yung position na gusto mo, at siya na po yung titira. So, similar position from the starting, pero siya na yung titira. Ayan. Kasi, pag gano'n nga, yun na ulit, yung mga approach na pinakita ko. Pag nag-king dito, king is, king D6 naman. Ayan. So, ayan po yung tinatawag nilang triangulation. So, sana po may naintindihan kayo at hopefully nakatulong ako para mas madali nyong maunawaan at ma-apply nyo po sa mga laro nyo in the future. So, next topic po natin ay yung tinatawag nilang shouldering. Ayan. Ano ba yung shouldering na yan? No? Ang shouldering po ay ginagamit din sa king and pawn endgame. Obviously, no? Kasi nga, puro king and pawn endgame topic natin. Ang shouldering, para siyang opposition din, pero yung, instead na you fully oppose your king, binigyan mo pa siya ng square na pwede niya mapuntahan para gawin niya yon, para pumunta siya sa move na yun. But ang mangyayari, mas mapapasagwa yung posisyon at mas mabilis ka mananalo. Ayan. Anyway, para mas madali nyo maintindihan, ngayon po, na-set up ko na po ang puzzle natin. Ito po, equal pawn, pero kung makikita nyo, obviously, mas malapit yung white king para ma-capture yung pawn. No? Ang problema lang dito, if you analyze it and you try to use the normal way o approach para ipanalo, hindi po gagana. Ay, unahin na natin to, no? Isa-isayin natin na lahat ng dalawang to. Yan. So, example, ng king e5 ka, kicking move lang siya, lapit ka sa pawn, dito, pwede siyang pumunta sa tatlo na yan, either square pa na tabla. Pagka-capture kasi, king e4, draw agad. Kasi meron siyang tinatawag na king f2 lang at babagsak na yung pawn. Imposible natin madepensahan. And of course, similar thing will happen kung pumunta ka dito. Ganon din yan. Ganyan. And then, eventually, makaka-king doon after mo makapture mo. So, hindi po gagana yung normal approach dito sa position na to. Ayan. Meron ding, pwede push pawn ka lang. Ito push pawn, isa dito sa normal approach. Kaso may king c4, kinuha yung opposition, punta siya dito, dumikit ka sa pawn, didikitan niya din yung pawn niya. And ang mangyayari dyan, pag di mo kinaya yung pawn, syempre, mag-stay lang siya beside your pawn para anytime na kumapture ka sa G6, titikman niya din yung F4. So, tabla din po yun pag ni-normal way mo. Pag naman, in-apply mo yung opposition, ito po yung opposition, yan. Hindi din siya gagana kasi nga, may ganun lang siya. Pag kunuha mo yung opposition, magbabalik-balik kayo. Ayan. Pag in-apply mo naman yung advantage ang position, move forward. Example, gumanin siya, nag-move forward ka, pupuntahan niya yung pawn. And eto, naulit lang yung nangyari kanina. Tabla pa rin. No? Kaya dito po, ang ina-apply nila is yung tinatawag nilang shouldering. Ito po ang move na king d4. At sa position po na to, ito lang po yung natatanging tira na pwede mong gawin para ipanalo yung white. Ayan. Ano ba yung shouldering na to? Babalikatin mo lang yung kalaban, no? Dito, yung king, hindi pwedeng pumunta dito. Pero pwede pa siyang pumunta doon. Ang problema, pag pumunta siya doon, ulitin mo yung shouldering. Ayan, no? Binabalikat lang. Pag pumunta siya doon, eto, madali na. No? Kasi makakaya mo yung pawn, wala siyang nagawa. Pag naman kinuha niya yung opposition, example dito, pagka kinuha niya yung opposition, ayan, kaya po ginagamit yung shouldering, tulad nga ng sabi ko kanina sa simula bago ko gawin yung shouldering. Ang shouldering po, ginagamit po yan sa pawn endgame kung saan yung bawat isa meron pang tinatawag na reserve tempi na tira o yung extra pawn move na pwede mong gawin para mabawi yung opposition. Kasi eto, kinuha niyo opposition, pero pagka push mo ng pawn, ikaw bigla yung nasa opposition. Ayan, kasi pag pumunta siya doon, nakuha may opposition, yan, lalapitan mo na yung pawn. So, ikaw na biglang nasa opposition, capture, and madali na po ito. No?
Ayan. Meron din naman dito, instead na kunin nila yung opposition, nag-push sila ng pawn. Kasi nga, sabi nila, pag kinukuha ko ng opposition, babawiin mo din pag pawn mo. So, nag-una sila nag-push ng pawn. Pero, dahil nag-push sila ng pawn, pwede mo na yan lapitan. Ayan. Lapit lang. O, ulitin natin yung nangyari kanina, pero may malaking pagkakaiba po ito. Ayan. Kasi kung mapapansin nyo, kanina kumakapture tayo lagi ng pawn sa G6. This time, kumakapture tayo sa G5. So, pagka King E4, F4 lang. Depensado po yung pawn. Kanina walang F4 na tira. Ngayon po, meron na. Ayan. So, after F4, easy win na po ito. Dahil naituro ko na to sa pawn promotion. So, kailangan nyo talagang panoorin yung part 1 para mas madali nyo maintindihan. Ayan. So, ayan po, yun tinatawag nilang shouldering. Sana po may natutunan kayo sa topic natin ngayon about triangulation and shouldering. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe lang po yung channel. Medyo, ayun po kasi January 1, medyo inaantok pa ako ng konti, pero pinilit kong gumawa ng videos dahil nga bukas po, alis kami ng pamilya ko at mamamasyal kami. Mag-out of town kami for 2 days. Kaya ginawa ko na yung video ngayon. Sana may matutunan kayo at makatulong sa inyo sa mga endgame nyo. Ayan. So, paano po? Hanggang dito na lang po muna. Ang inyong biyaherong coach, PD Master Daniel Causo. At hanggang sa muli po. Happy New Year! Bye-bye!